Nagbabalik muli ang inyong tagapaglingkod ng mga balita at pawang katotohanan lamang. Naging mainit nga na usapin sa mundo ng social media. Talagang tumistigo nga at inamin na nirimulya na ito na bago man siya mamaalam ay gusto niyang magsisi sa kanyang mga kasalanan. Dahil pre-protectahan niya nga itong sikutin ng norte na ito ng bonggang-bongga. Matatandaan nga natin ay talagang pre-protectahan ni Bojing na ito si Kuting ng Norte sa mga anomalya na ginagawa sa bansa natin noon. Ngayon nga ay talagang sinubok siya ng tadhana at talagang kinarma ng tuluyan itong si Rimulya na ito dahil talagang talamak talaga. Ang kanyang ginagawa noon at inamin din ito ni Rimulya. Ngayon nga ay talagang sobrang nanghihina itong si Rimulya na ito na hindi na rin kayang sumubo ng pagkain. Ngayon nga ay talagang kaya niya pang magsalita at makapagsulat ng kaunti ay talagang aaminin at papatunayan ang pagiging pulburonik at mga kabalbalan nga raw na ginagawa ni Kuting ng Norte sa loob mismo ng palasyo. Ngayon nga ay maraming netizen nang nagsabi kay Rimulya na mas maganda nang umamin ka at magsisi ka muna sa iyong mga kasalanan bago ka mamaalam at ibunyag muna ang katotohana nang sa ganoon ay talagang makatulong ka naman sa bansang Pilipinas at mabawi mo naman ang mga kabalbalan na ginagawa mo noon at hindi patas na katarunga. Ngayon nga ay maraming netizen ang hindi rin naaawa sa kalagayan ni Kuting ng Norte at sinasabing karma ito. Wal mga kaibigan, para nga sa karagdagang impormasyon, panoorin nga natin ang buong video. At kung bago ka palamang sa akin channel, huwag kalimutan i-click ang subscribe button at notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. At para sa sulit viewers natin dyan, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. Ang bayan natin para what hulihin ang mga pulboronic manufacturing kasi they're part of it part siya maliban sa sumisingot, ang jutang ginimis na presidenteng ito based diyan sa ating uh, sa dokumento na hinarang ng uh, you know ng panahon ni Norinoy ay what they are part of the business they are part of the business mga palangga. may nahil, may nakita ba kayo na mga hinuli na mga uh, tao dito yung mga international syndicate na pumapasok meron ba kayo nakita Kung parang yung mga in the past ng mga nakaraang mga administrasyon hindi lang kay Duterte, kay Noy-Noy. Wala. Kasi tayo na nga mismo nag export eh. Sa Australia, di ba? Yung uh, na-intercept ng Australian Federal Police. Di ba? Bago pag bumasok man mga palangga, nakatimbri na kaagad sa mga tiwali dyan sa PDEA. What do you expect? Kung si Lasso ay nandiyan dyan. What do you expect kung ang presidente nga ninyo ulit-ulitin ko ay bangag, bangag, bangag? at kaibigan nila ang nagmamanufacture ng pulburon. Walang mahuhuli, labas-pasok mga sindikato na may bitbit -bit o may ilalabas na pulburon kasi they are part of it. 'Di ba? Yan ay ayon sa ating mga impormante at sa mga pinresent na natin dahil mismo ang sindikato o ang nahuling si Sayarot na supposedly non bailable ay nakakalaya at binigyan pa ng security ng Marcos Jr. Ayon yan, mismo sa mga taong nasa loob ng gobyerno na nakikita nila ang ginagawa ni Marcos Jr. ni laso na imbis na ikulong itong mga sindikato ay binibigyan pa ng seguridad. So anong pa ano ana lang ang future mo mga kababayan? Ano ang future ng mga anak ninyo? Okay? Imagine two years ago na, I mean, magdadalawang taon na, simula nung umupo itong si laso na ito lalo kayong nilalason sa pulburon. Di ba? Ano ba yung malalaking, sabi ko nga, may malalaki ba silang nahuhuli? Wala. Okay? Yung 560 kilograms, di ba? May oh, odo, may nahuli sila. 560 kilograms. Ano nangyari doon? O. Oh. Ano nangyari doon? Nailabas ba nila? Mga, mga palangga? Yung, uh, ano na yon? Yung uh, kung sino ang nasa likod na yon? Mga palangga, lagi ang Pagbang malaking ganyan, malalaking paghuli, ang report ay what? Abandoned shipments. See? Ang nakalagay abandon kasi ayaw nilang pangalanan etong nasa likod nitong shipment na ito. Stupid, 'di ba? Gaano ga, gaano kahirap para tukuyin itong mga nagpapa-ship nitong uh, mga kontrabando na ito. Tapos ilalagay na lang nila abandon shipment. Tapos paginawa kasi nang tama ng mga intelligence, mga lawyers, mga agent, kunyari ilagay niyo diyan si uh, Martin Araneta, okay? Ang ano niyan, ang uh, may-ari ng shipment na 'yan. Ang gagawin ni Laso, tanggalin mo yung pangalan na 'yan madadamay tayo yan, bata. Baka matanggal tayo ni Lisa sa trabaho. I'm just giving you an example. Okay? So kaya ang pinapalabas nila ayon sa ating mga palangga, sa PDEA at sa mga lahat ng ahensya na may kinalaman dito, hindi ni declare nila na abandoned shipments. Okay? Or abandoned vehicle. Wala po silang hinuhulong suspect. Kasi yung itong kaninang pinakita kong dokumento na katunayan na pinagtatanggal nila itong uh, mga lawyers ay gumagawa lamang ng trabaho kaya nila tinatanggal ni so. Gaano kahirap sa inyo mga Pilipino sa atin? Diyan sa inyong, lalo na nandiyan kayo palangga. Pwede naman i-check ng may, may, media yan. Eh. May mga record yan. Okay? Hindi ko alam ba't hindi ginagawa ng media. Hindi ko hindi Actually, alam natin. Ang kanilang trabaho, para i-check sino yung mga yan. Bakit, kunyari, abandon, chuchuchuchu. Di ba? Sobrang pagpapanggap mo, laso. Sobrang kasinungalingan mo, kayo ni Kuting, na kunyari, anti-droga kayo, ganan-dadan, dadadadan, dada, dada. pero kayo, itong gobyernong ito, ang pinakamasahol, pinakamasama sa history ng Pilipinas. Nilagpasan niya lahat ng mga napresidente Lahat nilagpasan niyo Yung sinasabi natin Si Noynoy Noy ay pinaka-worst president Pero ito 100 million times Worst ang presidente ni Bangag Jr. Dahil lahat sila ay nakipagkontsabahan At ang presidente niyo ay isang bangag Dahil nilin lang tayo 2 minute lang ang kanyang pagproseso Ng kanyang drug o pulburon test sa kasaysayan ng PDEA ng Pilipinas. Ngayon nyo lang nakita kung paano ka inutil, walang kakwenta-kwenta ang mga nakaupo dahil nga bangag. Nakita nyo na, kayo namang mga Pilipino na nakakanood, nakita nyo na, harap-harapan, nasampal ko na nga sa mukha ninyo ang mga ebidensya na meron kayong presidenting bangag na bangag at lasing na lasing sa ipinagbabawal na pulburon, mga kababayan, pero ano ginagawa nyo, mga kaparian? religious group from all sectors, mga manegosyante, maliit, malaki. Anong ginagawa ninyo? Yung iba tahimik kasi nga, pinapaboran kayo ni Lisa, pinapaboran kayo ni Kuting. So hanggang gano'n na lang ba? Pag yan, gumana ang aking power, lilipulin ko kayong lahat, mga palangga. Kung pag ako umiihipan ko kayo ng pinakamalakas na hangin, di ba? hindi nyo lahat madadala sa hukay ang ninanakaw nyo sa bayan. Ang isipin ninyo ay future ng kabataan. Harap-harapan po mga kababayan na ang pulburon sa Pilipinas ay tatlo singko na lang. Dahil wala naman silang campaign na talagang kampanya laban dito sa pulburo na ito dahil abala sila sa pagnanakaw, abala sila sa pagtatransport ng pera, abala sila sa pagpapanalo sa loto, abala sila sa pangangamkam, pagtatanggal ng mga lawyers, mga agent na nagtatrabaho lamang ng tama para ma-eradicate uh, itong mga dorogista, mga pulburonik, ulihin pero kapag nauli at kaibigan ni Lisa, labas ka ng kulungan kahit non-bailable offense ka pa. See? Kaya dapat nang, hindi lang palitan. Sabi nga nito uh, mga uh, puting asgong. Smiley ka, grabe. Uh, kawawa po kami dito sa loob. Dapat na talagang palitan nito ni, si Lasso. Sabi ko sa kanya, you know what? Hindi lang dapat palitan si laso Ang tanggalin nyo, kako, ang presidente yong bangag. Dahil dyan nag-uugat ang lahat. Kahit tanggalin mo si Laso at palitan yan ng panibagong Lasso 2, Lasso 3, Lasso 3, you know? Lason, lason, lahat, lason pa rin yan hanggat si Lisa Tanas at si Marcos Jr. ang nag-uupo niyan. Di ba? Hindi dapat si Lazo ang palitan. Ang bangag na presidente. Dahil pag nawala yung bangag niyong presidente, ma mawawala na yung mga sugapa. Mga sugapa dyan sa iba't ibang ahensya na wala nang ginawa kundi pagkaabalahan ang pagnakaw o pagpapahirap sa inyo. Di ba? Ngayon ang question nga, ang uh, sabi ng nitong mga kapalangga natin, uh, Miss Marlica, hindi namin alam, you know, kung, uh, nag, ano ba, parang nakikita naman daw ito ni Presidente, sabi ni Presidente Coting, Sabi niya, pero ang hindi namin alam, bakit wala siyang aksyon na ginagawa? O baka, sabi nila, sabi ng mga tagapideya, na matinong mga tagapideya, eh, naa-appreciate ni Marcos Jr. Naa-appreciate ni Lisa yung ginagawa nila. So, sabi ko nga, Nako sir, hindi na tinatanong yan. Ang, ang, ang question is, magkano ang entrega ni Lasso kay Lisa Tanas? Dahil una sa mga expose ko kung natatandaan ninyo, sa pagkor, kumukolekta si Lisa ng 100, ayon sa ating source, 150 million a week sa pagcor pa lang. Okay? Sa gambling money pa lang. Kumukolekta nga sa Okada, May, mayroon ako akong ebidensya dyan na ko si Lisa pag kinasuhan niya ako at sa court ang mga ebidensya ko. Doon pa lang sa pag-gore, kumukolekta na, wala pa yung Bureau of Customs ng ina. Ang dami mga report sa Bureau of Customs kay Rubio. You know, isa-isa lang. Kailangan ko matulog. Dahil hindi. You know, hindi na tayo sisikata ng araw. Kailangan ko matulog. But ganun pa man. Itong drug money, itong pulburon money na ito, sabi ko sa informant ko, kasi itong informant ko, mga palangga, may hope pa siya kay, kay Kuting. Sabi ko sa kanya, Sir, huwag ka nang umasa. Okay? Huwag ka nang umasa na maririnig ang hinaing nyo ni Marcos Jr. Dahil hindi kayo pakikinggan. Nakita nyo na nga bangag-bangag. Kayo na rin mismo nakita ninyo yung report in 2012 na siya ay nagbababangag dyan sa Rockwell. Ngayon, eto ba? Eto ba yung sinasabi ni Kuting na, uh, what do you call it? itutuloy niya continuation ng uh, sinimulan ni Duterte. Yun ay mga kasinungalingan lang ni Kuting kasi para bodulin tayo. Binudol si Sara, binudol kayong lahat na ikukontinue niya yung build, build, build. ba? Diba? War on pulburon. Ano ginawa niya? Kinuntino niya yung pagnanakaw. Okay? Pagnanakaw nila noon, ngayon at man. So you have to get up. You have to speak up. Dahil kayo mismo sa pidaya mga abogado, tinatapon po kayo kung saan-saan tinatanggalan kayo ng trabaho. Paano na lang kami? Paano na lang ang mga maliliit na uh, teachers, nurses, mga tindera, na hindi naman abogado, na hindi naman nila kaya ipagtanggol ang kanilang mga sarili? Diba? So ano gagawin natin? Itong leader na ito, mga palangga, leader ng sindikato. Si Kuting ay leader ng sindikato. Smuggler, ina-appoint. Imagine nyo, ulitin natin si Michael Ma. Pinigil nila ang hearing sa Congress. May git isang taon na sa halip, inappoint pa na special envoy to China. Kayo ang humusga. Ginawa ko ba yung kwentong yan? Hindi. Andyan naman yan. Nakikita ninyo. May letrato pa. Nakasama nila ang smuggler sa inuman, sa party. Oh, by the way, uh, I, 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 I don't know kung nakwento ko na sa inyo napakwento ko na yata, nung May 9. Nung May 9, nung ako'y nagla-live, mga palangga, doon sa countdown ni Kuting, May 9 of 2022, nahagip ng camera ko si Michael Ma. Nando doon pala si Michael Ma. Binalikan ko yung live ko eh. Ah, pag may time ako, ipakita ko sa inyo. Sabi ko nga, nando doon na pala yun. Dahil pinagsasakal, pinagkukulam ko na yung mga yun para hindi na sana ganitong klase ang nangyayari sa bayan, bayan natin, mga palangga. Ay, nako. Ngayon, Etong sila so gusto kong sabihin kay Marcos Jr., okay? Parang dapat kasi i-call out ko. Kung matino sana si Kuting, parang sasabihin ko, Mr. President, itong inupo mo ay isang barombado at gumagawa ng mga peking report papunta sa iyo. Para i-justify niya ang mga kasinungalingan niyang pagtatanim o pagpapabricate ng kaso dito sa mga lawyers o yung mga agent na ginagawa yung trabaho. Kaso, ay eh magkakasabot sila kay no ako magre-report sa inyo sa taong bayan. So, si Lazo o si Lason ay nilalason niya ang organisasyon ng PDEA. The organization is good. But yung taong nagpapatakbo, we need that. Kailangan natin ng uh, drug enforcement agency. Okay? Pero hindi natin kailangan ng tao katulad ni Laso na nang ng sa simpleng traffic uh, ano lang dispute na niya. Ngayon ikaw Marcos Jr., hindi ko na gumising ka. Kasi hopeless na ako diyan. Bangag ka. Bangag na bangag magpaliwanag ka bakit dalawang minuto lang natapos from transaction date and result date ang iyong pulboronic test. Hmm? Di ba? Kung matino ka kuting, dapat ang ginagawa mo binaba uh, ano 'yun? Ah, uh, verify mo o kaba, kabaga, dinitignan mo yung mga inupo mo kung functioning ba sila sa kanila mga trabaho, tama ba ang ginagawa nila, at sinecheck mo kung paano ba ang mga, mga reports dapat sinecheck mo. Pero hindi mo nga gawin yan. Kasi susubuan ka lang nilisan ng pulburon, babangag-bangag ka na. At kapag tinamad ka, magdideclare lang kayo ng, ay mag, mag maglalabas lang kayo na, ng uh, memorandum or dramatization na may sakit ka. O, oh, kunyari may flu ka, may mga flu call kayo, may pa kayo. So, hindi na kami umaasa. Ako, mga palang believe me, hindi na po ako umaasa na magbago si Marcos Jr. Kasi once abangag, always abangag. Kasi lahat ng mga, ayon sa ating mga PIDEA agents, PIDEA lawyers dyan, ini-escalate nila yung kanilang complain sa mga umaasa sila sa mga tao sanang masuri yung kanilang ahensya. Kasi we're talking about the future of the Philippines. Ang pagiging durog-durog. Eh sabi ko sa kanya, sir, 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 ma'am, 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 ganyan. Okay? Wala na pong pag-asa. The fact na ipinagtanggol ni Lasso at pinalabas na na yung, yung, yung dokumento na pinakita ko ay AI, doon na lang, malinaw pa sa sikat ng araw, na magkakasabwat sila. Paano maging AI yun? <laughs> Di ba? So ngayon, eto pa ang maloloka kayo. Every time, ito, mapapraning na naman. Kaya I feel so sorry, pasensya na po kayo dyan sa PIDEA, mga lawyers, mga agent, kung nadadamay kayo. Kasi tuwing magbablog daw po ako about sa PIDEA, about sa involvement ni Lasso, the next day, ay nire-reassign sila. Ibig sabihin, bangag ito si Lasso. Isa lang naman ang kausap ko, eh. bakit mo idadamay ang lahat? Di ba? So ang mga director, PIDEA directors at mga agent, nire-reshuffle niya. Let's say, base ka ng Maynila, dadalhin ka niya sa bundok ng hibok-hibok. See, mga kababayan, gusto ko buksan ang inyong mga mata. Ah. Paanda rin niyo ang inyong mga puso. Na ito, after ng mga vlog, ng after vlog natin, mababaliw na, mapukrong-krong na naman, magtitrip na naman si Lasso, ah, i-re-reshuffle niya o i -re, niya, i -re niya yung ating mga PIDEA agents, itatapo niya. Kawawa yung mga pamilya. Bakit? Eh, itong bunga nga po, You know, itong nganga bells ko, gusto ang ang mission nito ay para malaman ninyo kung ano yung ginagawang katiwalian ng PDEA. Bakit kung matindong kalaso, bakit mo i-reassign? At again, hindi nga matino eh. Bakit mo i-reassign? Bakit mo tatanggalin o bakit mo itatapon? Kasi paranoid ang tawag siya. May epekto ka din ng pulboron, manakakay kuting. Kasi kung wala kang paranoia, mga palangga, ang taong matino na gustong maglingkod sa bayan, itong kinukol out natin ay gagawa nila ng aksyon. Gagawa nila ng aksyon at ayusin nila ang pamamahala sa pideya. But again, hopeless. This is just for the heck of our conversation. For the heck of the argument, mga kapalangga, na hindi nila gagawin kasi the intention of this government bangag ay hubasin ng hubasin ang pera at bangagin ng bangagin ang taong bayan para magiging what? Lalo kayong lumubog sa komunoy. Kasi ano bang masama sa sinabi ko dito? May masama ba sa sinabi ni Maharlika na ini-expose natin? Eh hawak pa natin ang mga ebidensya nito? Galing mismo. Dahil sukang-suka na. Ang mga, uh, ayan, may sulat pa na ano. May sulat kamay pa yan. Mga palangga. Oh, alaso, AI ba yan? Saan so, yan? Ito. Mga kababayan sa kapapasok. AI ba yan? Paano naging AI yan? Oh, AI ba 'yan? Oh, pwede 'yan. Oh, layo ko ng konti. Oh, kasi gusto nila sukang suka na sila mga palangga. AI ba 'yan? Anong kadyotahan 'yan? Ayan pa mamaya post lang natin 'yan. Bakit natin sinasabi to sa inyo? Even ang kapalit nitong pinagdangawa ko ay buhay ko. Sabi ko nga mga kababayan, hindi na ako makabalik sa buhay kong dating pa cute, cute lang. Kung ang gobyerno ni Bangag Jr. Ang ito, you, let, let's open our minds, mga palangga. Kung totoo ang sinasabi ni Bangag na ibabangon niya Pilipinas, bakit nila ako hinaharas? Kung walang katotohanan ang sinasabi ko, bakit ako hindi kasuhan ni Kuting dahil siya tina-target ko? Bakit hindi ako kasuhan ni Lisa? Sila ang most powerful. Makipag-ugnayan sila dito sa Amerika. Di ba? Ipinagyayabang nila na best friend na, you know, kakampi nila yung Amerika. Da -da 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 -da. Bakit hindi, oh Friday na ngayon, Ay, Sabado na nga dito sa Amerika linggo na dyan sa inyo. Tama ba? Yeah. No oras na. Yeah, Saturday. Maglilinggo na kayo dyan. Anyway, Friday lang ang tanong ko. To file a case against me dun sa ipinalabas kong ah, uh, ano tawag dito? Operation. Report. Na si Kuting ay kasama ni Terry. Kaya sabi ko, tangin na niyo, huwag niyo kuma Terry, Are you chukchaking chucking my husband? Alisa, <laughs> oh, are you chukchaking... chucking Anyway, mga palangga. Anong masama sa sinabi ko? Dapat niyo magpasalamat pa kayo eh. Na may isang tao na kayang saluin ang bala dahil lang sa pag-expose ng katotohan. Dapat niya bigyan pa akong award ni Kuting. Eh. Right? Mag-aagree ba kayo? Dahil itinaya ko ang buhay ko para i-expose. Kaya lang, in-expose ko siya. <laughs> in-expose ko yung hinayupak na yan. Para po ang tawag sa ginagawa nila. Vindictive narcissist, ulit-ulitin ko si Lisa ang paghaharas sa akin, paghaharas sa SMN. Ay, Nobyembre pa lang sinabi ko na yan sa inyo. Sinabi ko na na si Pastor Harasin, si Sara, si lahat. Okay? Ngayon mga palangga, ang question ko, kayong mga nasa loob ng PIDEA, for sure yung iba dyan sumasamba kay Laso. us. Dahil nakikinabang kayo. Okay? gumagawa kayo ng mga peking report para pagtakpan ang inyong mga kawalang ang inyong mga pangbababoy sa Pilipinas. Ilang beses ko nang sabihin, Desyembre pa lang, okay, na sila, so ay, pagkasabwat yan sila nila, yung nga, yung bitong na sinasabi ko. Ang hilig gumawa ng mga fabricated story laban sa mga lawyers na critical when I say critical sa kanilang mga agenda, kaya nga nandiyan sila para magtrabaho. Pin, talagang ginugurgur nila ang kinabukasan ang mga karera nitong mga lawyers na to sa pakikipagsabwata ni Bitong, ni Colonel ni Bitong na yan at ni Laso na yan. Nire-reassign, binabypass nila ang desisyon ng HR, lahat. Talagang, my God, mga pamalanggaan. Ano ang gagawin natin? Ano ang gagawin nyo? Mm. Walang nahuling mga durugista kasi kasama nila. Okay? Walang makukulong kasi parte sila. Nakita ninyo? So, nasa inyong mga bola. At ngayon, mga palangga, ang gagawin nila ngayon ay what? Lahat ng nagsasalita, even ito mga lawyers na ito pag nalaman, ay sinususog sila. Tama ba? Sinususog. Sila ay hinahabol at inuutusan ng gobyernong ito na alamin ang kanilang mga personal background at harasin. Katulad ng ginagawa nila sa akin. Katulad ng panggigipit. Sabi ko nga palangga, hindi na po ako aatras. Kung ito ang mission ko sa buhay, na hindi ko naman pinangarap sa buhay ko. Believe me. I am a happy person. Alam nyo yan. Dapat na nag-tiktok-tiktok tiktok na lang ko. I laugh every day. Okay? Kahit anong unos ng problema ang pinagdaanan ko sa buhay ko kahirapan, I laugh, I smile every day. At la ang motto ko nga, huwag mong problemahin ang problema. Di ba? Huwag mong problema, ang problema, problema na yan. Just enjoy life. Continue. Pero paano na yung moto kong enjoy life? Paano ako makaka-enjoy life? Kung every day ng buhay ko ay mga nakakarating sa ating impormasyon, legit information, ay coming from you. Diyan sa Pilipinas, mga matataas na tao, mga abogado, mga kayo ay nag-aral, kayo ay pinagsikapan ng inyong mga ina, ng inyong mga magulang, na pinagtapos kayo, ma AFP man, PDEA man, lahat man kayo, kasi ang intensyon nyo ng mga bata kayo, di ba? kaya kayo nandyan sa government, positions na yan o offices na yan kasi ang sabi ninyo nung kayo ay hindi pa na nalalason o natitemp magnakaw ng kaba ng bayan kasi maglilingkod bayan kayo. Kawawa naman yung ulit-ulitin natin. Kawawa naman yung susunod na henerasyon. Kung mismo ito, mga lawyers na ito, na nag-aral, nagpakadalubhasa, ay babarumba na lang ng mga bangag na katulad ni Lasso at dahil kinukonsinti ng bangag na si Kuting at si Lisa nasa ang status kayo ngayon? Nasa madilim na yugto kayo ng Pilipinas. Pinakamadilim na yugto. Kung akala nyo noon si Noy Noy, nagpasalamat pa tayo, nagpasalamat pa tayo kay Noy Noy. Believe me, lahat tayo, binoljak boljak din natin si Noy Noy. Although, karapat dapat naman boljakin. Binoljak din naman natin yung mga katiliwalian. Lahat, Eh ako binoljak ko katiwalaan ni Pangulong ni Noy Noy ang sa Pangulong Duterte. Ito lalo na itong sinuportahan kung binudol tayo. Huling, sabi pa, ulit-ulitin ko, sa huling patak ng dugo ko, hindi ko po aatrasan ang jutang jininang bangag niyong presidente at ang vindictive narcissist niyong first lady as hanggang sa huling hininga. Lahat ng pwede kong sabihin sa inyo at sa proteksyon ng sangalan ng katotohanan. I talked to my friend kahapon, uh, a lawyer friend. Nagkwentuhan kami. Okay? Sabi niya sa akin, Are you protect? Sabi niya, oh, kumusta ka na? Protektado ka ba sa ginagawang mga harassment sa'yo? Sabi ko sa kanya, what do you mean protected? May bodyguard ako or wala? Sabi ko, wala. But I am careful. Sabi niya sa akin, hindi ka pa natatakot. Sabi niya, nagtutuloy ka pa rin ba sa vlog? Kasi Amerikano to. Sabi niya, nagbablog ka pa rin ba everyday? Sabi ko, oo, oh, non Sabi ko sa kanya. Sabi niya, naisip mo ba na dahil sa ginagawa mo ngayon, kasi sabi niya, naniniwala ako sa'yo. And the fact that the Marcos reputation in the world, you know, kilala ng buong mundo na sila ay ganyan. Okay? Mandrobo, mga ngamkam lahat. Pero sabi niya, I'm worried for your life. Sabi niya, wala na ba bang chance na, iti na parang, ano, parang, you know, stop na ako kasi <clears throat> yung ginagawa sa akin. Sabi ko, you know what, my friend? Do you think makaka makakatigil pa ako? Do you think pag tumigil ba ako, eh, hindi nila ako gagalawin? Sabi ko sa kanya, this is good. Sabi ko, ito yung kapalaran. Okay? Ito na yung magiging buhay ko. Kahit mawala yung po ng mga yan, guguro rin para nila ako. Kaya sabi ko sa kanya, I will fight. Lalaban ako sa ngalan ng katotohanan hanggang sa huling hininga. Kahit buhay ko pa ang kapalit. Kasi ang kalaban ko, ang kalaban ninyo, not only ako lang, mga kababayan, ay sindikato. Hindi po ako makakabalik na kahit gustuhin ko man. Kahit gustuhin ko man, na hindi ko na sila, pero hindi eh, hindi ko kasi kaya yun eh, natatahimik na lang ako, matutuwa sila. So hangga't may hininga ako, hangga't nakakapagsalita pa ako, mga kapalangga, tuloy-tuloy ang laban. Sabi ko nga, sabi sabi ng kaibigan ng friend ko, "You're already here in the states. I know you have that your first amendment right. It's sabi niya, ito yung kapalit. Yeah, alam mo naman dito sa Amerika, di ba? Uh, pero iba yung nangyayari sa iyo. Dito ang dami nagsasalita. Laban sa gobyerno. Pero hindi katulad sa, dyan sa Pilipinas. Sabi niya sa akin, um, basta, I'm just here to help you, whatever. Labing niya sa akin. Pero mga palangga, anong message ang gusto kong sabihin sa inyo? Kung itong mga abogado natin, itong mga matitino, matatalino, mga dating politiko, kung may matino man, ang uh, mga mainstream media, natatakot sila. Dahil, you know, vindictive nga itong presidenteng ito, itong bangag na ito. Takot sila. Actually, hindi sila takot dahil takot sila. Takot sila na maapektuhan ang kanilang mga negosyo. Ako kasi wala naman akong, you know, wala naman akong negosyo sa Pilipinas na pinanghinayangan nasilipin o ipatang-ipa ano ni Lisa. Ipasara niya or ipasunog niya or something. Wala namang mawawala sa akin. Buhay lang. Precious life na pwede nilang tanggalin sa akin. But mag-iingat ako. So binibigay ko po sa inyo mga kababayan ang bola. Binibigay ko sa inyo ang mga desisyon. Hindi niyo ako kaila Kung ayaw niyo maniwala sa akin then get out from my blog. I'm not forcing you to believe you to believe me. Ang nilalatag ko sa inyo mga kababayan, bangag-bangag na po ang inyong kinabukasan. Kasi nung kaya nga sinachallenge ko, ito na may written, yan ba ay AI? Sino ang magbibigay sa akin nitong mga dokumentong ito? Mga palangga, kung hindi nasukang-suka sila, AI yan? Sabi nyo, ipapost natin yan mamaya. Nasa mga kamay nyo, mga kababayan, Wag kayong pasisindak kapag tayo ay maraming nagsasalita. Yung isa, pwede masindak-sindak pa eh, dalawa, tatlo kasi you know. Sindikaton kalaban. Pero pag kayo'y nagsama-sama sa isang kalsada, malaking kalsada. Hindi na po ito usapin kung ikaw ay ang relihiyon mo ay o ikaw ay a member ng KOJC o ikaw ay uh, iglesia o ikaw ay uh, Uh, Muslim, o whatever, kung ano man ang sikta o oh, katoliko ka, hindi na po ito usapin kung ano ang religious belief mo. Hindi na ito usapin kung ano ang iyong political affiliation. Wala na kayong kakampi. Ang mga, at pinupukaw ko rin, ang mga kongresista dyan, okay na kahit pa paano, may matitino pa ng konti-konti siguro. Dahil hindi na sila maka -ick hindi makaporma dahil ginigipit ni Tambalustos. Ito ba ang gobyerno gusto niyong tahakin ng mga anak ninyo? Na may nagsasalita na, actually hindi lang ako eh. Andyan, ay, ako, nagpapasalamat ako. Ang dami na na nagsasalita. Andyan si Matapang, the, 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 fact na sila ay nagsasalita at nag a sila at naniniwala sila sa mga dokumentong ibinibigay natin, they are part of this crusade natin. Miss Malutikeya, thank you. Lorraine